Hello guys, what is up? Welcome back to my vlog. And today guys, Kobe, Puros ka vlog. I'm hungry now. Where are we now? Ay! Nata sa Mati karon sir, sa Baywalk. Asa, okay. Where's the best place to go? Nakunadunggan sir, mga bagong abling nga Japanese restaurant. Tara! Ano man, mga ata dito? Yes! Oh, tara, tara! Oh, Yes. init na. Gutom pa. Saan naman? Sir, nanatadres ako ginaingon galing nga kanan sa Japanese restaurant. So, what's next? Gordon na tabi. Gutom na ka. Ay, Ay, te. talaga yun. Sa order. Pero kailang, te. Kailang, sir. Balo ka balo. Yung kapag sa pangalan sa ilang restaurant. So it's Suki Des. Suki des. Abi na akong suki des. So, Abi ginaw soup des. Ito to. Ano yung sunod ka na nalubutan mo suki des there sa Mati lang? So actually, it's a franchise nila. Ang original did is from Davao. Davao is the original owner. So first, pinangaon is sa Tabong. So na-realize, di ba, mostly sa mga Japanese restaurants na tumakaunan is medyo pricey din siya. Yes. So, maski for 2 to 3 people, abot kang 1,000 ringgit. So, na-realize sa mga, medyo pangmasag siya na guys. So, mabusog ka ron ko. Ay, siyempre. Pero ate, kanang gusto mo ito bang mabusog good ni, mabusog ni. Ma'am, iserve na sa mo. Serve na lang sa There's- mga kay Murat. Gigutom akong friend. Igutom po na akong friend, ma'am. Grabe For ma'am. sure. Sige, go. Salamat, ma'am. Yes, talatong food ko. Wala ginahulat guys. And but before that sir, wala na taka-atik sa mga pagkaon. Tapos unsa atong una, kaunon dire Dilo, sa dili, dessert dili, nila. Oh. Lamig kay sila Lamig ito, no? Lamig kay sila tanan guys. Okay, so start off with our appetizer, ang gyoza. So, muna siya ang Japanese dumplings with pork and vegetable na meat. Okay. So appetizer na siya ato na. So, muna yung sauce. So, itik na ko. Alam nito eh. Alam. No, ay, gili na siya. Joke. Joke lang po ha. So kanay tensa ni siya kanay. This is pork curry. Oh, first time ko maka siguro ko Pork curry. curry. Yes, pork katsu curry. Rice bowl na siya. This, mga kay pork katsu, breaded siya na pork, tapos chopped with curry. Ay tay tama dito nakalimutan guys. Tagpila ni siya gyoza, no. So, gyoza for 70 pesos only. 70 lang siya guys. Ang kani ate kanay pork, kuha na to curry. That's 95. 95 guys. Uy, ah. mabusog na po na. Pila ko 95 sulit na siya guys. Kani. Kana unsa man na siya ate? That's oyakodon. Chicken with egg mixed. Kuya ko yun. Kuya ko yun. Bakit siya po di ma'am? Also 95. Guys, 95 pesos. 95 Busog po na siya, kayo Na ha. na kay rice, guys. Hindi na ako, di na ako mahurot guys. Nanay rice, nanay sudan. So this is torikatsu burger. So di ba ang ihero to burger is Yes. beef patty. So there is a suki des. We have torikatsu burger, chicken na breaded po na siya inside. Ang patty. Chicken na available po sa burger. Yes po. Okay. Tapos kani ate, ano siya? This is our best seller po din siya sa burger. That's classic chicken cheese burger. So this is our maki platter. 32 pieces na maki. So it's only for 400 pesos. 32 guys. 400. Go, pahurot na to ne. Feel na po ako, maurot na kay Johan. Muni siya ang ang digong maki. Bread, pa na siya, deep fried maki. With tuna mix na siya sa no pork. And muni siya ito ang digong maki. Breaded na siya before deep fried. So, kidding to ha, deep fried po siya. Yes. Dali. So, this is Suki Des maki. Na siya cheese on top. And pino and nasa Hey, rice. yes. Rice, so, yeah. Mani siya, rice na rice roll. So, this is the famous California maki. Na mango and pipino. And rice na roll. Go, namiinaw pa lang ito. Gutom naman mo. Ako lang na doon ganito kay lamig. 70, 95, 95, 110, 110,
And 400 2 pieces. Yes. Siyempre naman no, guys. Pero guys, kani guys, isa lang ni siya sa duha ka branch diri sa Mati City. Dili So ko, later, mamaya. later, Yes. later mga tumi dito guys. So as of now, ito sang enjoy ni kaning deserve ni ating best seller nila diri sa Suki Des. Kani din ako unan ko. Igusto ko ilawan din. Taste test. Uy. Out of 10, pila? Kung sa Ikaw. okay, 5. Over 5. Oh! Lahi ka, ha? Next one. Ay. Ganyan na ba tanong lang ulang nangitag ka kanan. Nanara dahil rin best place to go. 10 gihapon. Ikaw. 10. 10. So, mangita ka ng dili good 10. Kung ginawa ko ba? 10. Dali. 10, bay. Ambot nga ano. Adi ko, dili na 10. Sana sa rin po ito. 15. Okay. Na. Sorry. Na, wala. Pwede na. Wala. Ngayon ko nga. Off the charts. Wow! Ito pa may mga other information na dapat may balance sa mga Yes. viewers. Yan. Yes, so we have a takeout counter dito sa facility Take natin. out ko. Naman, Jake. Yes, we have takeout. Pwede po delivery through ipamalihog kayo dito. Uy. Kasi delivery ha. Sige. Pag-deliver ko guys. Ano Hindi ka kaya yun. Pantay niyo mga social media account. So we have Instagram, Sukides Mati, and Facebook. Sukides Modern Japanese. Hindi na ako mapa-order ko niya gabi ko. Kaya ako magpa-deliver ko. Okay, pa-deliver ako. Perfect. So guys, ano si ate again para sa ito ang pagkakaroon. Desserts. So kung saan ni siya ate kanina? So this is our buko pandan for 75 pesos. 75 again. Tapos ang kani ate. And this is mango samurai. Ano bang gusto mo rin ate tawag? So, nasa'y sa mangga, nasa'y tapioca, vanilla ice cream. Bastig baso wala na lang. Kaguto, baon. So kani ate ano So, siya? kani siya tempura ice cream. So, it's breaded tempura, tapos pang ice cream sa Ang kani siya pila kay ni. 75. Ang kani pila. Also, so, Kani siya saan siya? that's banana katsu. So, breaded, fried, banana, and vanilla ice cream. Ang vanilla ice cream. So, kani siya, may chocolate syrup niya siya, and then you spread. The 4 desserts we have this afternoon, guys, is 75 lang. 75 each. So you have that to like chill lang sa Worth it to bring your friends here Very for guys. a hot afternoon, right? Tama. Yan. Try na nato guys if tama ba yun na bestseller din sila. So we're gonna challenge ate now. Kung nagmahay ka, nagbaktas ako sa kaka. Grado lang naman. Bilan ako daw ng friends next week. Pinaka dito. Papadili natin yung delivery mo. Your friends. So, Pero ang kaya delivery fee ang kaya. yes, so ang delivery fee is fixed for 50 pesos per poblasyon. So, na siya mag-add for malagli na pieces like bahay sa Mayon, Ikan. Ikan, or sa Dawan. Naran siya i-add. Wait, atong photographer na sad ato ipa-taste guys. Yes, that's So guys, ang mga photographer and videographer guys si Noel Kasignan. So siya ang nag-video sa mga kanina. Pati karon sa mga videos. So, nice. siya ba? Perfect. Ay, yun, labas yun to. About times din nga, out of stock. So, when I check in mo ko inventory, kasi every time you order
basta available. Wow. At least guys, di mo ba disappoint mo nito? Ay, wala na ba may anak? Dili para sa ilang kung pumanto ka na wala. Muban, wala. Ay, wala ba may anak? Ah, Perfect, goodbye. perfect. Wala may number nga butang ba eh. Feelings na lang, feelings. Are you happy? Walang ipilig sa iya. Ay, balik yung sweet kumpara niya. Okay, ramen guys. But so far, so good. Okay pa. So guys, sana natin rin kay the best. Wala yung the best among the rest. The best yung sila pa. Very affordable. Barato lang kayo guys. So, marami na sa nagkaroon. Balik tayo lagi. May lang Okay, una lang naman ni guys kay para mas... Ay, malanay, Wala na mga yung ice cream nila eh. Ma'am, sir. Ma'am, sir. Lahat ng reason ganun yung anime direct sa main nila. So, we have here the ramen. Pero lahat na islaw. Lala sila flavor. Upuan, ingredients. So, ma'am, kung saan... Ay, kani siya, kung saan siya? This is kimchi ramen. Kimchi ramen. So, kung saan nasa, kimchi ramen. So we have kimchi, the noodles, and then another chashu. This is Galing. black ramen. So na-notice diba na i-shade na? That's burnt garlic. So that's Kala- garlic guys, it's black. And chashu. Burnt chashu. So we have marinated egg. We got the usual. Tadi kamera din. So noodles and chashu. And Ano then yan? spicy ramen. So nasa ibabaw mo na yung chili paste. So i-mix mo na siya para spicy. Halang na at level 1, at level 2, and level 3. So, Saan siya nga level? spiciness. That's 1. So, kung gusto mo og extreme, okay lang. Okay na, wala Dili makakuha sa budget. So, ikaw Pero- sa naman ako na nasa ka naman. Marato ka po, 20, 1, 115. So, siya knock-knock, sir. Who's there? bawal lumabas. Bawal ng baso. Kimchi. Ayun mo, ayun. Ito sana mo ang ilahang ramen.